Pininyahang manok. Madali lang lutuin basta't sundan mo lang ang aking proseso. At mabilis ihanda basta't yung manok ay galing na sa palengke. Bago ang lahat ay ihahanda muna natin itong pang-aromatikong bawang at sibuyas. Gayatin lang natin ng maliliit para 100% mailalabas nito ang aroma. Ayos na yan, kaya sindi na tayo ng kalan para makapag-gisa na. Kaunting mantika lang ang ating ilalagay kasi magmamantika pa naman yung manok at maglalagay pa tayo ng fresh gata. Igigisa muna natin itong manok para kapit na kapit yung aroma. Maglalagay na tayo ng pampalasa dahil isasangkot sa muna natin to. Naglagay na ako ng pamintang durog, isang blocking manok at kaunting asin. Haluin muna ng bahagya at ilalagay na natin itong katas ng pinya. Kaunting halo-halo pa at tatakpan muna natin ito para numuot yung lasa ng pinya dito sa manok. Habang nakasalang yung manok ay ihahanda muna natin itong iba pang mga kakailanganin kagaya nitong gata. Kalahating basong tubig lamang ang aking inilagay para mas makrema at manatok ang kanyang sarsa. Kakailanganin din natin ng patatas na maliit at hiwain lamang ito ng maliliit na pakwadrado. Kailangan din natin ng carrots na maliit, hiwain lang sa gitna at gayatin ng pahilig. Gagamit din tayo nitong pangdekorasyon na red bell pepper. Biyakin lamang at tanggalan ng buto, pagkatapos ay gayatin ng pakwadrado. Lumipas ang ilang minuto ay ramdam ko na nasa kalagitnaan na itong manok sa pagkakaluto, kaya ilalagay na natin itong patatas at karot. Haluin muna natin bago takluban at pagkatapos baliktarin naman para maging pantay-pantay yung lambot at lasa nitong karot at patatas. Nasa 85% na ito sa pagkakaluto, kaya ilalagay na natin itong 2 lata ng Del Monte Pineapple Chunks, 227 grams. Malapit-lapit na to mga kauragon, kaya ilalagay natin itong pangdekorasyon na red bell pepper at ilalagay na din natin itong fresh gata. Naglagay pa ako ng pamintang pulbos pangdagdag lasa at halu-haluin lang natin ito para maging pantay-pantay yung lasa. May kailangan pa tayong i-adjust mga kauragon, kaya nagtaktak pa ako ng bitsin at kaunting asin. Grabe, sulit na sulit yung lasa nito mga kauragon. At ito na yung pininyahang manok. Tiramsa na. Salamaton sa panunood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!